The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Hello, sa ako dito tamang Opo, oras mismo po ba Jessica ito? Martinez po ito. Aaksyonan po ba agad natin yan? Ora mismo. Tandaan nyo, ito yung dating airport. Hoy. Ano naman kayong dalawa pinagchichismisan yung mga marites kayo, ha? Magandang hapon sa iyo, partner, at sa ating mga masugid na taga-subaybay. Live na live po tayo ngayong araw ng Miyerkules para magbigay ng serbisyo publiko. Magandang hapon din sa iyo, partner. At syempre, live po tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Uragon, Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 sa Legazpi City, at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood rin tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi mula Lunes hanggang Biyernes sa PTV Digital Channel 14 sa Metro Manila, Channel 46 sa GMA For the Back sa Channel 2 sa ABS-CBN TV+. Umpisa na natin, partner, ang pagbibigay ng serbisyo publiko mula sa satellite office ng Action Coast Center sa Caloocan City. Makakapanayam natin via video call si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon sa iyo, Sir Rudy. Magandang hapon po dyan sa inyong lahat. Ayan, kasama rin ngayon ni Karudi si Romeo Cantre. Dati siyang overseas Filipino worker. Ang kanyang kasing tumor, maaari pa raw kumalat ayon sa kanyang doktor. Magandang hapon sa iyo, Romeo. Magandang hapon po sa inyong lahat dyan. Opo, Tatay Romeo, kumusta po ngayon ang inyo pong kalagayan? Ako po ay na-diagnose na may malignant tumor na nangangailangan po ng chemotherapy na sa lalong madaling panahon para masigurado na hindi kumalat o malalaman kung kumalat na ang malignant tumor na ito. Opo. Tatay, meron ka pong malignant tumor. Kailan nyo pa po nalaman na meron po kayong ganitong uri ng sakit po? Ito lang po nakaraang 2 linggo. Matapos po akong operahan, tinanggal yung bukol sa likod ko at ginawang biopsy at ang resulta ay malignant tumor na nangangailangan ng agarang chemotherapy. Opo, malignant tumor. Anong Opo. klaseng tumor daw po ito, Tatay? Apo? Anong klaseng tumor daw po ba ito? Eh, hindi ko po alam. Basta ang sinabi sa resulta ng biopsy ay malignant tumor. Opo. Tatay, ano po yung dati nyo pong trabaho? Dati po ako ng OFW. Opo. Isa po kayong OFW. Ano po yung specific na trabaho nyo po sa ibang bansa? Sa engineering inspection po sa Saudi Aramco. Okay. Opo. Tatay, matanong ko lang, kayo ho ba'y may pamilya? Opo. Ilan po ang inyong anak? 3 lalaki po. Malalaki na ho ba? Opo, may mga pamilya na. Ayun, okay. So, yung misis nyo ho, kumusta? Eh, okay naman po siya. So, ngayon po na may karamdaman kayo, may sakit kayo, hindi na kayo nakakapagtrabaho? Opo, wala po akong trabaho sa ngayon at sa katunayan, wala rin naman akong pensyon. Opo. Paano nyo po natutustusan yung pang-araw-araw po na gastusin, pangangailangan nyo po, lalo na itong inyong gamutan? Eh, sa ngayon po, ngayon lang ako nakaranas ng ganitong mga gamutan. Kaya yung nakaraan ay pang-sustain din lang po mga sustento ng mga anak na tama lang po pang bili ng mga pagkain, hindi naman po sa para mga makaluho pa. Opo.
So, ang batay po sa doktor, kailangan mag-chemotherapy kayo kaagad para magamot po ito. Nasa magkano naman po ang aabutin ng pagpapakemo nyo po? Sa nakalista pong quotation, ang bawat session ay nakakahalaga ng 300,000 pesos. 300,000 bawat session. Opo, at O, kailangan ng, ilang beses daw pong, ilang session daw po ang kailangan nyo? ang sabi po doon sa ay 6 ang required. 6. Opo. Opo. Batay po sa pagsusuri sa inyo ng doktor, saan nyo daw po nakuha itong sakit na ito? Wala pong sinabi kung paano ko nakuha itong sakit na ito. Opo. So, walang sinabi. Ang importante, magpakemo kayo. Opo. Okay. Opo. Tatay, may nakikita po kaming parang tinahian dyan sa may tagiliran po ninyo, tay. Opo, sa likod. Opo. Kailan po ba yan na sinailalim po ba kayo sa isang operasyon? Opo, ito July 6. Opo. Tinanggal po yung yung parte na may bukol. Ay, opo. So, kumusta naman po kayo after the operation? Opo. Kumusta naman po kayo, tatay? Pagkatapos po ng operasyon po sa inyo, medyo umayos po ba yung pakiramdam ninyo o sa tingin po ninyo ay mas lumala pa? Pakiramdam ko umayos naman. Opo. Umayos naman po ang pakiramdam ko. Okay. Bagamat walang sinasabi, tata, yung doktor kung saan nyo nakuha itong sakit nyo ito, kayo, may duda ho ba kayo kung saan nyo nakuha ito? Hindi ko po masasabi na kung paano ko nakuha at at talaga po wala akong kalaman dahil hindi ko naman po nakikita yung likod ko. Ayun. Kaya hindi Pero- ko alam na meron na pala ako sakit na gano'n. Opo. Pero tatay, nung malakas pa po kayo, kumusta po yung pagtatrabaho nyo po? Napapabayaan nyo po ba yung sarili nyo? Nagpapagutom po ba kayo? Hindi naman po, sa katunayan po, okay naman ang sitwasyon doon sa trabaho. Ayos ang accommodation, ayos ang pagkain. Masasabi ko po na ayos man na maganda rin ang kanilang Opo. pagtrato. So, ibig sabihin po nito, tatay, hindi po ito nakuha yung sakit sa pagtatrabaho nyo. Sa palagay ko po hindi. Opo. Sa palagay ko po hindi. Opo. So, ngayon po, tatay, bakit po lumapit po kayo sa Ako Bicol Party List at sa aming pong programa? Kasi po, sa laki ng gastos na kakaharapin ko, talaga po ako naghanap ng mga taong malalapitan o saan sinusubukan ko humingi ng tulong, financial, para sa pagtusto sa gamutan ito. Opo. Dahil dyan, tatay, dahil po sa sinubukan nyo po na lumapit sa Ako Bicol Party List, eto po, alamin natin ang agarang pagtugon sa inyo pong pangangailangan. Katabi nyo ngayon si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator po ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Rudy. Magandang hapon po dyan sa inyo lahat. Apo, Karudi, andyan po ngayon si tatay. Ang hiling niya po ay matulungan ng Ako Bicol Party List para po sa kanyang pagpapagamot. Maari po ba natin itong tugunan? Opo, tamang-tama. Itong araw po ito yung pagbibigay natin ng tulong dito sa Barangay 175, dito sa buong Caloocan. Ito naman si Tatay Romeo, lumapit natin tanggapan upang humingi ng tulong sa kanyang problemang paggamot sa gagamutan. At napakalaking halaga ang kanyang paghahingi ng gamot. Kaya dali-dali ko naman po tinawagan ang ating mga Congressman Saldico, upang matulungan kagad dito si Tatay Romeo. Sa madaling salita, pinagkalubang kagad siya ng ating congressman ng 100K para sa kanyang gamutan sa National City Hospital. Ora mismo. Ayun! 100,000! So, yan po, Karudi, may proseso pa ho ba siyang hihintayin or ngayon mismo ay madadala niya na yung tulong ng Ako Bicol? Opo, hindi na po siya lalabas dito sa loob ng barangay na to. Hindi na bitbit yung 100,000 na pinagkaloob ng ating Congressman Saldico. Ayun! Dala niya na ngayon. Opo, hindi siya makakalabas ng barangay. O, ayan. Tatay Romeo, napakinggan niyo po si Sir Rudy. Hindi daw po kayo makakalabas ng barangay na hindi niyo po bitbit itong 100,000 galing sa Ako Bicol Party List. Opo, narinig ko po at talagang ako'y lubos na nagpapasalamat sa tulong na ipinagkaloob nila. Hindi lamang dito kay Boss Rudy, kundi sa lahat ng staff dito sa
lalong-lalo kay Congressman Saldico at saka sa Congressman Bill Gargalon at Rudy Vizcaya. Ohoy, naging Ayun. congressman si Sir Rudy Vizcaya, Okay, partner. Tatay Romeo, wag ho kayo mag-alala. Aalalayan kayo ng team namin dyan at nila ka Rudy hanggang sa matanggap nyo po at madala na po ninyo yung tulong ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat sa Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. Maraming salamat po sa inyo lahat. Opo, samantala, mula naman dito sa ating studio partner, makakausap natin si Mark Rainer Salcedo. Pangalawa sa 4 na magkakapatid at sa kabila ng may iniindang sakit sa mata, ginamit niya ang kanyang talento sa pagguhit at pagpinta bilang hanap buhay para makatulong sa kanyang magulang na isang labandera at magsasaka. Magandang hapon sa iyo, Mark. Magandang hapon po. Mark, kahanga-hanga itong mga artworks mo, Mark. Kumusta naman ang kalagayan mo ngayon? Okay naman po. Nakita ko yung mga ginawa mo. Opo. Hindi ko kayang gawin yan, Oo, kahit kami ay hindi malabo ang aming mata, walang diferensya kami sa paningin, pero hindi namin kaya yung kaya mo. Kaya lang namin yung mga simple art, drawing. Kailan ka ba nag-umpisang magpinta? Ilang taong ka na ngayon? 20 po. 20. Ilang taong ka nung mag-umpisa kang magpinta? Nung kalagitnaan po ng pandemic po, doon ako nag-umpisa po. Kalagitnaan pandemic. Doon nahubog yung talento So wala mo. kang ginagawa, yun ang pinagkaabalahan mo. Opo. Paano mo na-discovering may ganun ka palang talent? Bata pa lang po kasi ako, magaling. Nag-sketch na po ako. Mahilig ka na talaga. Mahilig po. Okay. Magaling ka naman talaga. So, ayan, nakikita natin. Marami ka na bang naipinta? Marami na po. Sumasali ka na ba sa mga exhibit? Opo. Oo. Yung huli po, nasa Ayala mo, Legazpi po. Ayun. Yung mga ganyang pinta, mga magkano naman ang ano niyan? Sa magkano naman yan nabebenta? Yung pinakamaliit po, 5,000. Tapos yung pinakamalaki po, umabot ng 500 po yung maliit. 500 yung maliit. Opo, yung malaki, 5,000. 5,000. Oy. Pero may nakakatawa din sa may discount din. Opo. Ayun. Mhm. Matanong ko lang sa iyo, anak, maari mo bang may kwento sa amin itong mga artworks mo at yung mga dati pa nababanggit mo kasi may 5,000 ka nang naibenta. Opo. 5,000 pesos sa isang artwork. Opo. Saan naman nakaabot or saan na umabot itong mga artworks mo? Yung iba po sa Dubai tas Hong Kong po. Ayan, lumabas na ng bansa. Etong artwork mo nakalabas na ng Dubai at Partner, Hong Kong. makasingit lang ako bago yung sunod mong tanong. Kakaiba yung yung mga parang subject ng pinipinta mo, hindi sa yung actual na mukha ng kwan. Anong tawag diyan? Contemporary art po. Ayun. Parang ngayon lang po na Oo. Pwede bang matingnan ito? Sige po. Okay. Kung magpapapinta ba, halimbawa magpapapinta ako, Mark, kaya mo kong ipinta sa sagingan. Oo. ewan Hubot-hubad po. sa sagingan. Yan, oo. Pero pwede po, Pwede. walang ilong. So eto, Walang ilong. so ito ay parang ang pang-Christmas. Opo. Ayun yung Holiday. subject ko po dati dyan. Sinali ko sa online exhibit po. Oo. So kumusta naman yung pagkatapos na isali mo ito sa online exhibit? Ano lang po, parang lang, sinali ko lang po. So na-feature lang, pero wala namang doon na kung first Pakilapit prize, lang ng second mikropono. prize. Oo. Eto naman. Paano mo i-describe itong artwork na ito? Ano po siya, may series po siyang 3. Bale, ano po siya, Death, Burial, and Resurrection po. So eto death, eto naman. Ay, ito po yung buried, tas resurrection Okay, po. death, buried, and resurrection. Okay. Opo. So ito yung pagkamatay, eto naman yung inilibing, Opo. at eto yung pagkabuhay. Tama-tama. Ako ano tawag niya, partner? Ano nga tawag? Death, buried, resurrection. Sa akin, ang pagpininta mo ko, ang subject natin, Mark, erection. Ikaw naman, partner. Sa sagingan, partner. Oo, ikaw talaga. Eto naman, Family ko po. eto family mo to. Opo. Ilang kayong member ng family? Bali, 6. 6. Opo. So eto yung mama mo, Opo. Ito yung papa ko po. eto yung papa mo, at kayong magkakapatid. Ayan. So Yung- ikaw ito. Opo. Ayan. Yung jowa mo, wala dyan. Ay, wala po. Wala pa, Single. partner. Single pa siya. Eto naman, alam mo, partner, nai-inspired ako sa kanya kasi ako, partner, love ko din mag-paint. Kaya Oy, lang bakit hindi hindi? ako love ng painting. Okay? Alright. So eto, Ito po yung ni Amor Solo po. Amor Solo. Reference ko po.
Si Ala Amorsolo. Opo. Okay. So ito, Ito po, yung naisipan ko po yung i-paint nung po, kartero po, title niyan. Yung nasunog po yung sa yung sa Manila. okay. post So office. ang isang Opo. ganito, ilang oras mo ba itong ginagawa? Mga nasa around 1 week to. Ipilipat mo yung Kilapit mic sa kilapit. kabila mo. Ayun. Pero yung iba Huwag po- mong isi-shake yung, ayan. So ilang oras mo itong ginagawa? Mga umabot po akong hapon po. Sa maghapon. So, Opo. grabe partner. So, pag tiningnan mo partner, mabilis lang itong gawin natin. Pero 5 hours pala or maghapon. Mahirap yung partner. Okay? So, sino ba yung naging inspirasyon mo sa patuloy na paggawa ng mga ganitong klaseng artwork? Family ko po. Tapos, na rin po, parang habit na rin to, para matanggal yung stress, tas po. Nai-stress ka ba? Dati po. Ah, Kaya ginawa so dito kong- mo linabas Opo. yung mga emotions mo para at least maging Opo. productive. Matanong ko naman, kasi nag-umpisa ka magpinta noong panahon ng pandemic. Sa ngayon, mga ilang milyon na ang kinita mo sa pagpipinta? Wala pa pong million. Hindi, binibiro Sa tingin lang mo kita. ilan na? Mga lagpas na pong mga 30K. 30,000. So saan napunta yung 30,000? Po, yung iba po, tinutulong ko sa family po, tas sa art materials ko na rin po. Ayun. Ayun. So, Para sa pamilya pa rin, partner. pinapaikot mo, Oo. opo. Inspirasyon niya yung pamilya, yung kinikita, tulong din sa pamilya. correct. Sa pamilya nyo ba, meron din na marunong magpinta? Parang kami pong 4. So lahat kayo, Opo. wow, lahat kayo ay gifted na magkaroon ng ganyang talent. Pangilan ka sa magkakapatid? Pang dalawa po. Pandalawa. So yung iba, meron na din bang nagawa at meron na din naibenta? Hindi man po nila pinorso. Yung panganay ko po, di man pinorso po. So ikaw lang talaga? Opo. Okay. Alam mo partner, kung sino pa yung merong diferensya sa mata, yun talaga yung So, ano yung pakiramdam mo na sa pamamagitan ng talento mo, nakakatulong ka na rin sa pamilya mo? Masaya po kasi dati lang po, habit ko lang po. Ngayon, pwede na po, nakakatulong na po ako sa kanila po. gaano kahirap sa isang katulad mo na merong diferensya sa mata, pero nagagawa mo pa rin na gumawa ng mga ganitong bagay na sobrang ganda. Parang ano lang po, ano yung tawag nun? Tinatawid na lang po sa expression ko po yung pag-guhit po para once na makita nila, di nila makita yung diferensya sa akin po. Okay, gusto ko lang malaman, yung diferensya ng mata mo, ito ba ay yung linaw lang or Ano na po, itong isa po, di na gumagana po siya. Di na Hindi na nagpa-function. nakakakita? so isa na lang yung nagpa-function, kumusta malinaw sa kabila. Opo. So nababalanse mo na lang din. Opo. Okay. So, doon sa mga interesado, halimbawa, Mark, na gustong magpagawa sa iyo ng... Paano kanila kukontakin? Ano lang po sa Kuya Art Mark po, tas sa IG po, RTMRK po. Kaya sa social media ka pwedeng Opo. kontakin. Oo. Okay. At dahil dyan, sa kangahanga mong talento sa paggamit mo nito para makatulong ka sa iyong pamilya, isa kang orgulyo ng Bicol. Isa kang ipinagmamalaking Bicolano. Kaya mula sa Ako Bicol, tabang ora mismo ni Congressman Saldico, mamaya pagkatapos ng programa, sasamahan ka ng aming team na mamili ng mga gamit mo Ayun! sa pagpinta at pandagdag sa mga kagamitan mo at ipagpatuloy mo itong hangarin mo sa pamilya mo at patuloy na makilala itong mga artwork mo. Thank you po. Ayun. Thank you. Meron ka bang magpinta mga ka ng magpinta. Meron ka bang mga gamit sa pagpinta na gustong-gusto mo magkaroon pero dahil sa kakapusan sa buhay hindi mo pa nakakamtan or hindi mo mabili-bili? Opo, meron po. Ano 'yun? Ano po siya? Oil painting po. So wala ka nun? Wala po. So gusto mo isa 'yun sa mga ibilhin natin para sa iyo? Buti na lang linaw mong oil painting kasi pagkarinig ko ng oil, may extra pa ako doon. Mantika naman 'yun, partner. Nasa magkano ba yung oil painting? Ano 'yan? Naglalagpas po siyang nasa 1K po. Okay. Kaya yan ni Congressman Jill at Congressman Saldi. Taga saan ka pala, Mark? Ano po, Balinad po lang Albay po. Taga Pulangi, Albay. Sa pagpipinta mo sa isang araw, ilang oras napapagod na yung mata mo? Pag mainit po, doon na po ako tumitigil po. Pag Kasi sa labas lang din po ako sa parang namin. Sa labas Sa ng labas ng bahay bahay. nyo. Kasi mas maganda yung reflection ng sun. Opo. Kailangan Kaya, mo, oo. Opo. Dahil na rin po sa po. Okay. Pero may times ba na parang gusto mo nang sumuko dito sa mga pinaggagawa mo?
Ay, wala po. Wala talaga. Ayun. Hindi pumasok ka sa isip mo na tumigil dito sa yung ano yung tawag dito, partner, yung skills mong ito, wala talaga. Wala po. Ayan. So dedikado ka na talagang itong mga artwork mo as mas lalo pang lumago at baka dito ka na yumaman. Sana Mark, po. gawa ka ng isang ganito, pero ang subject mo sapatos ni Maha. Ayan, oo. Baka yun na talaga, partner. Sign na yun. Talagang yayaman na ako. Pero gusto mo ba kaming iguhit, partner? Pwede po. Good to bad, partner? Huwag naman. Ikaw talaga, partner. Lagi naman. Pati si Mark na napapatuwa sa'yo. Pero anyway, Di ba, Adan, Eva? Opo. Ganyan. matakot Meron ka ganun dito. May May mga... mansanas. Opo. May mansanas, tapos may napakalaking sawa. Meron pero ganun kung po. partner. partner. Pero kung gagawa ka ng artwork na naandun kami ni partner as your subject, paano mo kami, paano yan, i-execute sa yung artwork? Ilalagay niya, partner, ang katawan natin parang mga bulldozer. Mga ano lang po, parang ganito na rin po. Ang titulo, May Demolition. mga hawak po. May mga Parang hawak. in-express po yung ano nyo po, yung kung ano yung ginagawa nyo po. Etong Tulad ng ginagawa namin, pagbabalita. pagbibigay ng mga tulong sa mga kababayan Opo. at pagbabalit. Ayos yun, partner, daig ka pa ni Mark kung paano mag-isip. Eto, dahil dyan, bago ka naming bitawan, ano? Sige lang. Ano nga yun? Daig nga ako ni Mark na mag-isip. Oo, daig ka nga. Dito sa talent niyang ito, Oo nga, partner. oo nga. Opo. So dahil dyan, Mark, mamaya sasamahan ka namin na mamili ng iyong mga gamit, pandagdag sa yung etong ang ginagawa mong artwork. Tanggapin mo rin itong grocery mula naman sa aming programa. Dalhin mo Yeah. yan para meron kang maiuwi sa iyong pamilya. Salamat po. God bless Okay. po. Excited ka na bang mamili? Excited na Okay. po. Intayin mo dyan sa labas, Mark, si partner, ha? Opo. Sasamahan ka mamili ng oil, ha? Thank you po. Oil, anong oil po? Pwede lang. Pwede. Anong oil daw, partner? Pwede nga. Yung ginagamit sa... Dapat specific ka kasi baka bigyan mo ng mantika. Samantala mga kaibigan, sa pagbabalik ng Ako Bicol Tabang Ora mismo, mula sa Cabarin, Caloocan, 5 taong gulang na bata, 3 taon nang sumasailalim sa chemotherapy dahil sa sakit nitong leukemia. Ang pagtugon sa kanyang pangangailangan, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw mga ka-aksyon, magbabalik pa ang Tabang Ora Ora mismo. Naghahanap ka ba ng trabaho? Marunong ka bang mag-shoot ng video? Mag-edit? Magaling ka ba sa social media? Willing ka bang matuto? Graduate ng journalism o may alam na sa media? Apply na dahil naghahanap kami ng videographers para sa Camarines Norte, Sorsogon, Camarines Sur, Catanduanes at Masbate. Ipadala ang inyong resume sa actioncallcenter@gmail.com at maging pinakabagong miyembro ng aming team. Tara na! Apply na! Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Kayo nakakatabang sa miya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities,
and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik mga ka-aksyon ang Ako Bicol Tabang, ora mismo. Partner, balikan muli natin ang satellite office ng Action Co Center sa Caloocan City. Ayan, kasama pa rin si Sir Rudy Vizcaya, ang coordinator ng Ako Bicol Party List. At ngayon, katabi na ba ni Rudy si Kenneth Falyarme, ang ama ng 5 taong gulang na bata na si Melo na may sakit na leukemia. Magandang hapon sa iyo, Kenneth. Hi sir, good afternoon po. Magandang hapon po. Okay, kumusta ngayon yung anak mo? Actually sir, ngayon naka-admit pa rin po sila sa PGH kasi mababa po yung platelet ng bata. Actually ngayon po ay currently nagsasalin sila ng platelet sa bata kasi po bagsak yung platelet. Opo, saka ANC. Yun po yung panlaban sa sakit Ano po yung ano po yung sabi ng doktor sa sitwasyon ng leukemia ng anak mo? May sinusunod po silang protocol ngayon para sa remission. Yung anak ko po kasi ay nag-relapse. So, ongoing po yung remission niya. Maganda po yung, maganda naman po yung medication. Hinihintay na lang po para for bone marrow transplant po. Ayun, okay. Ano pong madalas na epekto nito sa pangangatawan ng anak nyo? Itong sakit niyang ito, ano yung madalas na nangyayari sa anak nyo? Yun po, nanghihina. Ngayon po, yun nga po, kalbo na po ulit siya ngayon, wala na po ulit yung mga buhok. Dati po kasi, bumalik na yung buhok niya Pero ngayon, kalbo po ulit. Pag ongoing po yung chemo niya, mahina po yung katawan niya, madali po siyang tapuan ng sakit, immunocompromised po. Kasi po, bagtak po yung ANC, yun po yung panlaban natin dun sa sakit. Ganon din po yung white blood cells. Kaya isolated po siya. Opo. Tatay, magandang hapon po. Opo, magandang hapon po. Opo. Tatay, kumusta po kayo ngayon ni Mrs. Dahil po ito pong 5 years old na anak po ninyo ay meron pong ganitong uri ng sakit? Yun nga po, tawag dito, napakabigat bilang ama. Tawag dito, sobra yung emotional, psychological challenges na dala, financial challenges na dala net. Opo. Ilan po yung anak nyo, Tay? Ano po? Ilan po yung anak nyo ni Mrs.? Meron po kami 2 anak. Yung panganay ko po ay lalaki, 11 years, mag-grade 7 po siya ngayon, in this school year. Ito po ay bunso. Ito po yung 5-year-old. Opo, bunso po siya. Opo. Kumusta naman po, Tatay? Ano po yung hanap buhay po ninyo? Currently, nasa bakasyon po kami. Ito po akong public school teacher. Yun po yung pinag-aalala namin kasi ongoing pa rin po yung chemo niya and then papasok pa yung school year. So, yun nga po, dun kami na pressure as a challenge kasi nga paano kung panahon na ng pasukan. Opo. Ongoing pa rin po yung chemo, baka po mapilitan pong mag-leave or yun po yung kinakatakot na.
Public school teacher po kayo, tay, tama? Opo, Opo. Sa elementary po ba? sa secondary po. Sa secondary. So, medyo mabigat ang sa sitwasyon nyo, tatay, na yung anak po ninyo ay may sakit, tapos kayo po ay... Magpapasukan nga. Oo. Eh, si Mrs. po, anong trabaho? Isa rin po siyang public school teacher. Oo, parehas Siya po ko. yung, Ayun. siya po ay siya po yung nasa hospital, siya yung bantay. Kasi po hindi po ako pwedeng pumasok sa room. Kasi nga, baka po makapagdala ako ng sakit. So, hindi rin po siya pwedeng lumabas. So, ang ginagawa ko lang po ay nag-iwan lang ako ng mga damit sa labas ng pinto sa labas, pati yung mga pagkain po nila. Opo. So, hindi ko po nalalapitan din yung anak ko kasi po madali po siyang hawaan ng sakit pag during chemo. Gaano kasakit po, tatay, sa isang ama na kayo po ay hindi man lang makalapit, hindi man lang po ninyo maasikaso ng kayo po mismo makausap yung anak po ninyo dahil dito sa sitwasyon niya? Sobra po. Iba po kasi yung physical touch ko bata. Pag may message yung bata. So, Daddy, dito ka sa room. Hug kita, hug mo ako. Mapapahiya ka na lang. Okay. So kayo po ay lumapit ngayon sa Ako Bicol Party List, tatay, ano? Para sa inyong anak at para sa agarang pagtugon sa inyong pangangailangan, kausapin uli natin si Rudy Vizcaya. Rudy, magandang hapon po uli. Magandang hapon po muli sa inyo. Opo, Rudy, ito palang lumapit sa atin ngayon ay mag-asawa pala niya na public school teacher. Kanya nga lang, yung anak nila ngayon ay nag-undergo sa chemotherapy. Ano po ang maaring maibigay na tulong ng Ako Bicol Party List para po sa anak nila? Ito, ang si Mano Kagad, pinakalubang agad siya ng 60,000 para sa hospital bill. Ito ay tinawag kagad ang ating Congressman Taldico. Ayun, 60,000 pesos. Okay. Opo. So, aside niyan po, Rudy, ano pa po yung pwede po nating ma-extend na help dahil syempre po, bago po mahawakan nila yung tulong or yung galing po sa Ako Bicol, may proseso po yan. Kumusta po? Tayo na po ba yung bahala, Rudy? Opo, hindi natin papalabasin dito sa barangay na hindi na bitbit yung 60,000. Na pinakalog sa kanya na So, ibig sabihin, Rudy, ngayon mismo madadala na ni Kenneth yung tulong ng Ako Bicol Party List? Opo, nakaready na kagad. Okay. Sir, Kenneth, anong masasabi nyo? Ngayon mismo, ora mismo, ay madadala nyo yung tulong ng Ako Bicol Party List? Sobrang pasalamat po kasi isang puto sa sa nakakaalis ng stress. Wala alalahanin. Salamat po kay Congressman Taldico, kay Congressman Jill Bongalon, kay Tatay Rudy, at sa Ako Bicol. Tabang ora mismo. Maraming salamat. Ayun, maraming salamat din po, tatay, sa pagtitiwala po sa Ako Bicol Party List at lakasan nyo lang po yung loob ninyo. Gagaling po yung anak po ninyo. Hangad po namin ang kagalingan ng inyong anak. Sabayan lang po natin ang panalangin. Panalangin pa rin, importante yan sa Opo. Puong May Kapal. At wag po kayong mag-alala, tatay, alalayan po kayo ng aming team dyan hanggang sa matanggap po ninyo itong tulong mula po sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Maraming salamat. At maraming salamat din, Rudy Vizcaya, sa patuloy na pagtulong at pag-asikaso ng Ako Bicol Party List sa ating mga kababayan. Mabuhay ka, Rudy. Patuloy sanang dumami ang lahi mo, Rudy. Ay, dumaming pala. Marami nating matulungan. Opo. Ayan, gusto ko talaga ni Karuding madagdagan ang lahi niya, partner. At sa mga may problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayo magsadya sa aming tanggapan sa ground floor po ng Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ng aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayo humingi ng tulong sa Action Co Center sa North Wing ng Batasan Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang ala 1 ng hapon. Maaari na rin po
kayong magtungo sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo ni Congressman Saldico sa Camarines Norte, sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. Para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin po kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din po kayong magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo po ay aming tinatanggap. Huwag nyo rin pong kalimutan na i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Hanggang bukas mga kaibigan, sama-sama nating aaksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Mr. Siram Joshua Martinez. Maraming salamat. God bless Bicolandia. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. Ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko